guys, I just missed the train, so antay muna tayo ng another set ng train. Pupunta ako ngayon sa Maritime Industry Authority to get my Certificate of Competency. So after 3 months ng trainings ko, documentary requirements, natapos ko din. So biglayin ko na lang siya ngayon. And samahan niyo ako ngayon, ha. So sa mga hindi nakakalam ng COC, ang COC is yung Certificate of Competency na nagpapatunay na you are competent for a certain rank. So tulad sa akin, sa rank na YC Engine Watch, I was proven competent, so bibigyan ako ng certificate. So kiklaim ko siya mamaya, and ang claiming time is 1 PM and magka-12 pa lang, so magka-abangers tayo dun mamaya sa marina. So ngayon, abangers muna ng tren. Kain muna tayo dito sa may siomay rice dahil ora de peligro ngayon, 20 lang ang pera. So dito tayo kakain. Guys, nandito na ako ngayon sa marina. Nare-release na yung COC ko. Kaya na ba sir yung COC ko? Nare-release na at last. So, kaya ng oras pa alam, sir? Sige, sige. Alam po ka, bali 5 certificate. Ah, sige, sige. So mga papi, mga J-sters, okay na, nakuha ko na yung COC ko. So magpa-file ako ngayon sa Marina ID ko, sa license card ko, then for the oath taking. Tapos na rin. Tapos na tayo sa marina, and ang masasabi ko lang, isa yon sa mga pinakamabilis kong transaction na nagawa sa marina sa buong career ko so far. Pero ano, wala pang isang oras, pumasok ako doon 12:20, natapos ako, wala pang 1 o'clock. So, biruin mo yan. Dati aabot nga ng siyam-siyam doon, and kudos sa marina. Ngayon, since oath taking na lang ang kulang. So, nasa last week of November ako taking. Ngayon, papunta ako sa may Kalaw, doon sa tinatawag namin Seaman Center. Doon ako makakita ng lupon ng mga seaman. Makalupon ng seaman na nagkukumpulan doon. Dahil doon karamihan, marami nagre-recruit yung mga walang company ngayon na seaman. Eh, doon nagpupunta. Kaya ako pupunta ng Kalaw kasi bibili ako ng shoulder board. May dalawang guhit. So ito guys, nakikita nyo, nagkukumpulan na sila. So kung nakikita nyo naman mga kaibigan, nagkukumpulan na sila. Anong business to? Ah, mga anting-anting. Hindi ka makitaan, kaya naaman eh. Balay rani siya. Ayun, hindi lang yun. Ay, advice na. Isa pa lang yun sa pinagkaaguluhan ng mga marinos. So nga pala kanina, kung makikita nyo, naputol lang yung video ko doon sa pagkakuha ko ng COC tsaka COE. Kasi after nun, kailangan kong ma-process lahat. Ipa-file ko rin yun para sa O-taking tsaka sa Marina ID ko. So para mas mabilis, pinutol ko muna. Wow! So mga gisters, nakatawid na tayo. Makikita nyo yung kumpulan ng mga seaman dito. By the way nga pala, so ito yung Seaman Center guys. Mini Divisoria siguro to. Dito mo makikita yung mga gusto mag-apply. Daming mga business din. Dito mo makikita. Mind games guys. Kung makikita nyo, maraming may hawak na folder, may mga nakalagay na recruitment. Nakikita nyo guys, yan mga hiring sila. Kaya okay lang. Malaki yung ano namin. Yan, mga hiring sila. Maghahanap ng mga seaman na walang company. Samot sa aring business. Kasi ito, pagkakais ko nilang gagamitin. Inimbento ito, hindi laruan. Para talaga sa nag-aaral. Ayan o, babagoy ng ballpen o, nagkukulor. Dalawa nito sir, pagka may ballpen, 50. Itong kahabaan ng Kalaw na to, yung sidewalk niya, naging sentro na ng mga seaman. Lahat ng gustong mag-apply, merong yung mga company, meron silang mga natawag na kadete na may hawak na folder. Kung nakita nyo kanina, hiring, captain, chief engineer. Yan. Tapos kakausapin lang nila yung mga kadete na may hawak na folder. Then, for application, yan, yan sila. Dito din, maraming mga business. Kasi alam mo naman, seaman, may mga pera yan. So, hindi mo mawala ang business dyan. Tulad na ito, mga magic tricks, mga kakaibang gadgets ko, no? Mga yan. Ato, magic tricks to, guys. Pagkakarahan natin sila, no? Sir, pakisuyo po, si-stop lang po, ha? Sir, stop. Ayan. Maganda yung camera, yan ka mo, para tuloy-tuloy line up. Okay. Ngayon, sir, ibalik mo po rito. Sir, mayroon po tayong alas, ikis-kis mo lang dito, idikit mo dito, ganyan. Pagkaramdaman mo, ha? Pag uminit, ibig sabihin, may power na. Okay, sige, brother. Naramdaman mo na ba? O sige, sir, buksan mo na. Ayan. Kaya, brother, umiinit, eh. Ito yung 9. Ikis-kis mo lang dito, kailangan maramdaman mo yung pangyari. So mga gisters, nakita na naman siguro yung baka yun ng magic trick din. Oo ba? Kaya marami siguro ang tao nagkukumpulan sa mga ganun. Kasi for the sake of ma-entertain na lang. Pero masasabihin mong magic. Ewan ko. pala guys, paano mo masasabing seaman yung nakakasalubong or paano mo nasasabing nagbabarko yung kaharap mo, ganyan? Ituturo ako sa inyo. Sabihin natin ito yung seaman starter pack. Sana naririnig nyo ako. So, first sa starter pack. Halos lahat ng mga kasalubong na naka-backpack dito guys. Ayan, naka-backpack. Backpack. Ako, naka-backpack din. Ayan. Backpack. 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 Ayan, backpack guys. Backpack. Una sa listahan yun, backpack. Para si Dora, backpack. So next, yung mga malulupit na rubber shoes guys. Next sa ating starter pack, pangatlo. Polo shirt. Tingnan mo guys. Naka polo shirt ako. Eh, tingnan nyo, karamihan dito. Naka polo shirt. Polo shirt. Polo shirt. Polo shirt. Polo shirt. Polo shirt. Polo shirt backpack. Polo shirt backpack. Polo shirt backpack. Polo shirt backpack. Polo shirt. Polo shirt. Polo shirt, polo shirt, polo shirt, polo shirt. So nakita nyo naman, mga jigs. Yan ang Seaman starter pack. Hindi mawawala yung backpack, polo shirt, saka malupit na rubbish. Alam nyo kung bakit? Kasi yung backpack na yan, napaka-essential sa mga documents naming mga seaman. Yun nga lang, ang downside lang, nakakawala ng format. Lalo pag may magandang chicks doon sa harap, tapos naka-backpack, kawalan niya mo naman, paano ka makaka-format nun, diba? So, yun guys, bibili muna ako ng shoulder board. So, ito na guys, bibili na ako ng dalawang shoulder board. Ito na. Dalawang bara. Ate, magkano? Bagay ba guys? So ayos ba itong bagong shades natin? Ayos ba? Yun lang ang problema, wala tayong malupit na nose line eh. Ano naman, Pinoy na Pinoy. Kaya taste-taste na lang ito sa ganito. Tapos ko na yung kailangan kong lakarin ngayong araw dito sa Maynila. Tayo ay pupunta naman sa office para mag-report. Pupunta tayo ng Makati guys. Mayan ulit guys. So mga Jsters, dito ako sa Makati ngayon na. Grabe ang init. Ayun, ganoon ang buhay pag nagko-commute lang. So, nisipon pa ako ngayon. And I'm just walking papunta sa office natin. And ayun, nandoon yung office natin. That tall building. Ay, grabe, sinisipon talaga. Mag-report lang ako sa office na yun. Update ko sila na. Tapos ko na yung license ko na OTT na lang. So, mamaya na lang ulit. Well, for sure, next scene is nasa office na. So, later na lang ulit guys. later. So guys, dito tayo ngayon sa penthouse. Galing na ako sa office kanina. Kaya ako nandito sa penthouse kasi may inaantay akong interview. And yung call kasi manggagaling pa sa India, Mumbai office. So ayun, nag-aantay ako dito. It's currently 3 o'clock. So kailangan medyo tahimik yung area. 5th floor yung office namin, and nandito ako sa pang 10th floor. So abang-abang lang. So wish me luck guys. Ito na yun. 3 hours later. Boom mga G-sters. Kakauwi ko lang. Hindi natuloy yung interview kanina kasi after 2 hours daw. So kanina habang pauwi ako, nasa van tumawag. And so ngayon, ang siste, mag-aantay ako ng 6 o'clock. Kasi sakto, after 1 hour daw, tumawag siya kanina 5 o'clock. Nasa van ako. So, amoy Turk shawarma. So, mag-aantay ako 6 o'clock. And wish me luck again, guys. Ito na, inaantay ko. Waiting game tayo. So, 5:41, I still have enough time to prepare. So, abangan nyo. So, nag-aabang pa din tayo mga G-sters. Nakay ng YouTube video na panood ko na yung palabas ni Senpai. Mga OG-senpais dahil dyan, magmamontage na tayo with Angkas in 3, 2, 1, let's go! Wow! Meron daw vlog ni Senpai habang nag-aantay. Subscribe ka sa kanya, Senpai Kazu. Kaya nang ina mong kamalasan ka naman, boy! Gulong niya, hindi na kinayaan. Yun, hindi ko alam paano pupunta doon sa SMX. Naghihintay na sila Sir Kamotis. Kulang wak! Few inches later. What? So it's currently 6:34 in the evening, and it's 4:05 in Mumbai, India. It's 4:05 in India. So antay-antay pa rin tayo. Prepare na natin. What are the duties of a fourth engineer? Naks! Walang yaw. Ang duties of fourth engineer ay ikaw nakasign sa purifier, sa compressor, sa sewage, sa bunkering, freshwater generator, ikaw, yan. So sa mga cadets na nanonood ng aking vlog, yun po ang mga trabaho ng fourth engineer. What is purifier? Purifier, yan yung nagpo-purify. Malamang. Purify ng fuel oil, diesel oil minsan, and lube oil. Kasi kapag nag-fuel ka ng ship or as we say, bunkering, maraming impurities yan. Minsan pag cappuccino pa yung ano, maraming tubig. So you need to filter that or you need to remove that out. By the use of centrifugal force, papasok yung fuel doon sa loob ng purifier at iikot niya na mabilis. Iikot na mabilis yung fuel oil sa loob. Since iba-iba ang specific gravity ng fuel, ng dirt, ng tubig, ang pinakamabigat ay maiiwan sa loob. So, ang maiiwan sa loob ng bowl is yung mga dirt. Clean fuel, maiiwan na yun. Mapupunta na yun sa mga tangke. Nosebleed ba mga tals? Later that same evening. So ako yung nagbabalik. Tapos na akong kumain mga G-sters. Hindi na tuloy ulit yung interview. Kasi tapos na siguro yung office hours doon. And well, kututusin naman kasi talaga parang biglaan siyang interview. Parang nataon lang na sinabihan ako kanina kung gusto ko daw ngayon interviewin, pwede na. So I said yes. And nagkataon nga lang na tumawag. Eh nasa biyaya ko pa uwi. So next time na lang. Next week. So, ayun, ganito na lang muna kasi i-edit ko na to. Abangan ng series number 4 na ating na vlog. So, maraming salamat mga G-sters sa pagsuporta sa Seaman na vlogger na mukhang tae na to. So, maraming salamat sa pagsuporta. Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. subscribe. Ayun mga J-Stars, like, comment, share, and subscribe. I-ring mo na din ng bell para updated sa aking mga bagong video. Maraming salamat mga J-Stars. Edit mo na ako. Baka na series number 4 ulit. Maraming salamat. So, Jibe, signing out. Peace.